Apo, kakabsat, mga kaibigan, naimbag bigat kada kayo amin. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Tabtabungaw, Rosario, La Union. Dito po sa Rockyside, Mura Farm. Very excited po ako ngayong umaga kasi po mapapanood natin kung papaano po ba maggatas ng kalabaw. At ano po ang kanilang proseso para ito ay maging isang napakasarap na Carabao-based dairy product. Isa po ito sa mga ipinagmamalaking pangkabuhayan ng Rosario, La Union. Halika, saksihan po natin. Nag-start kami nga nag-alaga ng kalabaw noong 2018. Actually, it was not planned kasi hindi naman kami magkakalabaw dati. So, ang nangyari, nung time na yon, madaming farmers ang nagsusurrender ng kanilang mga animals. So, hinanapan siya ng temporary sanang paglalagyan sa mga carabaos. So, inadapt ko muna sila dito sa farm. So, that was, ang unang kalabaw namin dito was November 2017. Tapos, by February 2018, 8 na agad yung nandito na kalabaw kasi maraming ang nagsusurrender nung time na yon. So, dahil, nung dumating sila, very poor yung body conditions nila. So, I had to pakainin para ma-rehab yung kanilang katawan. And eventually, nagbuntis sila. So, I was lucky kasi nung time na yun, nung nag-improve yung body condition, nagbuntis sila, I decided to, igawan na sila ng housing at i-pursue na siya as a venture. Yung most ng harvest namin, dinadala namin siya sa kooperatiba. Kasi may kooperatiba kaming magkakalabaw, para sana doon lahat namin dadalhin yung mga gatas para doon equality check. It's a very high risk product dahil liquid siya at madali siyang mapanis. Kailangan niya ng proper handling. So yung kailangan niyang ma-quality check talaga. So yun yung ginawa namin, nag-co-op kami para doon lahat namin ibibigay yung mga gatas namin at doon siya equality check, doon din siya i-process. Halika, pasok po tayo. Thank you. Ayan. Pinapaliguan po muna nila yung mga kalabaw bago po ito gagatasan. Kanina pa sila actually naliligo eh. Manong, pwede mo subukang maggatas? Yung isa na. Tingin mo, kaya ko? Ayaw sa akin. O ano siya, wild? Yung isa na lang na mabait. Yun na nga. Wild nga, oo. Natatakot si Manong Raymar para sa akin. Ibibigay niya ako sa mabait na kalabaw. Tingnan natin kung gaano talaga kabait. Manong, hindi siya naninipa! Hindi ko. Oh my God! Ganda! Ito natin si Sid Pansin! Po ka lang tayo. Pagtugaw ka din, Manong, Duwa tayo nga nakatugaw. Ayun na, medyo tugaw ko, Manong. Tabi kami sa kapal. Sige, subukan natin kung kasya tayo. Okay. Hindi siya maninipa, Manong. Sige. Manong, tuyo ba ito? Mabasa yung panty ko. Mataya. May kalabaw na yung ko. Oh my God! Ading i-close up nyo to ha. Historical tong gagawin ko. Oh my God! Touch muna. Bago ko pipisilin. Ayun. Ayaw sa akin, Manong. Ano, Manong? Expert ka nga talaga.
yung asawa mo. Ito. Ito! Kasi ang dami ng dede ng kalabaw yung asawa ni Manong Raymar. Ayan. Ayan. Expert na. Parang enjoy naman si Manong Karabaw nyo. Anyanagan na. Michelle ito na. Michelle! Mataya! Thank you, Manong Raymar. Nagyan mo na po na Thank you so much. Manong Raymar, alagaan niyo po si Michelle, ha? Yes, ma'am. Mahalaga po si Michelle. Oh, thank you naman. Karugtong na yan ang puso. Nagyaman ak, Manong. Opo, ma'am, if ever open po ba kayo, ma'am, for mga tourists? Kunyari, pagka may titingin or i-biosecurity kayo, ma'am? Okay naman yun, basta i-coordinate lang na may Okay. pupunta. Kasi Opo. for example, baka araw ng there are scheduled din kasi mga vet visit or well, mga apa. animal technician visit. So pag Apa. madaming tao dyan, magiging aligaga din yung Ma'am, sorry ha, huwag ka tatawa. May tatanong lang ako. Paano po ba matulog ang kalabaw? Humihiga din naman sila. Humihiga din. naman sila. Ah. Hindi naman sila parang pato na nakaganon lang Oho. or ano. Humihiga din yung kalabaw. Di ba yung mga kabayo nakatayo, ma'am, pag matulog? Oh, really? I didn't know Tama that. ba, di? Tama po, no, sir? Ang kabayo nakatayo, matulog, no? Kasi ano nun, ma'am, medyo present ako nun, ma'am. Eh, yung nagle-lecture yung teacher ko noon kung paano matulog ang kalabaw, nag-CR ata ako nun kaya. Ganon? Na-miss ko. Wala akong mapapansin na kalabaw na Natutulog na nakatayo. Anyway, Oh. pero ang sa akin, nakikita ko silang humihiga. We wish you all the best para Thank sa you, inyong ma'am. advocacy. Kasi Nagyaman ako. kami naman is sa store namin, sa co-op namin, i-encourage kami ng mga local na nagpa-process ng food Apo. na magtinda doon. If they have pag problema nila kung saan sila mag-market ng kanilang products, Apa. they can bring it to our store. So, pag may mga groups dyan, farmer groups na syempre hindi din na they do not have the same Apo. in terms of location, Apo. they can bring their products so that we can help them market their products. Ang problema talaga ng farmer market palagi So kahit madami ka, kahit pagkaganda-ganda ng produkto mo, opo. kung wala ka namang market, Ma'am, yung co-op po, napupondohan po siya, ma'am, ng anong ahensya po ng gobyerno? madami kaming assisting agency. Ang nangunguna dyan, ang Department of Agriculture. Opo. Ma'am, yung pag-pasteurize po, ma'am, gaano po yun katagal, ma'am, yung proseso nun? May ilang araw po ba yun, ma'am? Or Hindi naman. It's one day lang po? one day naman. Okay. Kasi naman, you heat up the milk to 72 degrees. And Opo. then, ipababain mo agad yung temperature niyan. So, ibabad mo siya sa ice. Okay. Para from 72 degrees, bababa ka agad yung kanyang temperature. Oh. Para Okay. hindi mag-multiply yung bacteria. Ma'am, may I ask po, ma'am, kung centigrade o Fahrenheit? Centigrade. Centigrade, okay po. Kaya hindi siya tumatagal and hindi siya pwedeng ilagay sa shelf lang. Opo. It needs proper storage or cold storage. Opo. Dahil ganun lang yung proseso niya. So, dahil nutritious siya, Opo. ang mga nutritious food, mas madaling masira. Opo. di ba? Ma'am, nung nangatunay, jay temperature na, madadaol mo. Hindi naman. Hindi naman din. I mean, you mean taas Opo. ng Opo. hanggang 82, ganyan. Opo. or Hindi naman. Yun lang, may mga good bacteria ka na doon na Madadamay na. Okay. but it's not parang hindi naman yan masisira. May loan din kami, Opo. Naggaling po sa DA, ma'am. Co-op Bank. Co-op Loan Bank. yun. No, kas J, ma'am, at the interest. Awan. Yes, that interest na. Sapay ko ba, awanan Department of Agriculture, ang yamatan. We wish na Di ba, ganun. ma'am, niya? Dati daw nawala Pero sana, sapay ko Department of Agriculture, wala na dapat interest. Para mas marami pa po tayong mahikayat. Food production po ito Opo. So we alak sa Opo. inyo yung advocacy at Opo, ma'am. sana ay ma-promote natin ang District 2. Correct, ma'am. At ngayon po, kasama natin ang mga nag-OJT. Galing po sila ng Ilocos Sur. Si John Lloyd, si Elmer, si Jaren, at si... Diyan. Ay, John. Hindi ko sasabihin.
Okay, okay lang. At si John and Leonard. Hello po sa mga taga Ilocos Electric Stage College. Sa mga Ulit, tik. Kailangan, ulitin mo TikTok. ading ko. Oh. ISPC na lang po. Ah. ISPC. Hindi, kumpletuhin mo para masaya. Okay. Shoutout sa kasama naming absent. Shoutout po sa mga taga Ilocos Polytechnic State College and sa kasama naming isa si Cabellion, and sana mag-ingat kapag balik dito, and sana nasulit mo yung pag-uwi mo. Thank you. Baka inaway nyo kaya umalis yung kaklase nyo. Miss ko yung family. Ay, na homesick. Opo. Gaano katagal ading yung ano nyo dito, John Lloyd, yung inyong OJT? 240 hours po. So ading, ano yung course ninyo? BSN Agriculture po and major in Animal Husbandry. Major in Animal Husbandry. Meron bang animal wifery? Wala sa school namin. Yung mga major lang po is agronomy and horticulture, tapos yung course namin. Ano yung agronomy, ading? So, focus po sila sa mga plantations, crop, mga malakal. Ano pa yung mga ibang kurso sa agrikultura? Meron po tayong major in horticulture. Major in Horticulture na. horticulture. Yes. Ano naman po yung horticulture? Nagpo-focus po sila sa mga high value crops tulad ng mga vegetables, ganun po. Yung mga highly perishable crops. Ah, okay. Ano pa po ang mga iba't ibang kurso sa agriculture para mas marami pa po tayong mahikayat na mga estudyante na mag-agriculture, kasi kailangan ho talagang mas pangalagaan natin at mas palaguin ang ating agrikultura. Food supply, food production, para hindi na tayo aasa sa iba't ibang bansa. Di ba, Ading, no? Ang dami ko sinabi. Tatanong lang naman ako, ang dami ko na sinabi. Ikaw na, i-ano mo, Ading? I-follow through mo. Meron pa pong mga majors tulad ng soil science, agribusiness, at saka agri-extension. So, meron po silang iba't ibang focuses tulad ng soil science. Nakafocus po sila sa mga soils. Paano po natin i-manage yung mga yun. Soil science, no? Yes, Lupa. Yes, Okay. Tapos meron din po tayong agribusiness. Nakafocus naman po ito sa mga pagbibusiness sa mga commodities po natin. Tapos yung agri-extension naman po, ito po yung mga nagre-reach sa mga ating mga farmers para i-propose or i-introduce yung mga bagong machineries na nagagamit po sa mga agrikultura. Okay. Tanong ko lang, mga Ading, ito bang kurso ninyo sa Ilocos Sur? Ano po ulit siya? Polytechnic State College, Santa Maria. Santa Maria, Ilocos Sur. And very exciting po kasi yung course namin kasi medyo hindi nila napapansin, pero sa likod po nun ay marami pong ambag sa Pilipinas. Ito po yung backbone ng country. Mga kaibigan, gusto nating magpasalamat sa Rocky Side Farm kasi po, ang ganda po ng kanilang social contribution. Yung tulong po nila sa kapwa Pilipino at sa pagmamahal din sa agrikultura. Dito rin po sila nakatira sa farm na to. Dito po sila nag-OJT. So parang inampun po kayo ng Rocky Side Farm, di po ba? Kaya maraming salamat po, Rocky Side Farm at ang bayan po ng Rosario. Sa mga estudyante po na magka-college, hinihikayat ko po kayo na mag-enroll sa kursong agriculture. Marami po tayong matututunan. Ang ating food ay secure. Yan ang kinabukasan ng ating bayan, ng ating bansang Pilipinas. So, kailangan pagtibayin natin. So, sana mas marami pa pong mag-enroll na mga estudyante, pag-aralan po natin ang agriculture.
Mga kaibigan, kasama po natin ngayon si Ma'am Revelina Lino. Siya po ang head sa pag-process po ng milk. Ma'am! Hello, ma'am. Kamusta po kayo, ma'am? Mabuti, Maraming salamat ma'am. po. Mabuti naman, ma'am. Opo, ma'am. Gaano na po kayo katagal na nagtatrabaho dito, ma'am? Ma'am, since 2017, ma'am, nung nag-umpisa kaming mag-process dito na. Pero nung Apa. itinayo namin ang co-op namin, Apa. association pa lang is 2008. Okay. So, ma'am, araw-araw po kayong nagpa-process ng milk? Hindi naman araw-araw, ma'am. Pero pag may feeding, talagang araw-araw with overtime pa. Opo. Pero ngayon, ma'am, medyo tapos ang feeding. Yung mga ibebenta na lang namin, tsaka yung mga oats. Ang pag-freezer po ng Carabao's milk, maximum is 1 month. Nasa ref lang, gaano po katagal? 1 week lang, ma'am. Paano niyo po natutunan yung ganitong trabaho, ma'am? Sa PCC, ma'am, Okay. Philippine Carabao Center, silang nagturo sa amin. Inano nila ako sa mga training seminar. Okay. Yes, ma'am. Opo. Kaya sa kanila ako natuto. Ma'am, gaano po katagal yung training ninyo tsaka yung seminar ninyo? Depende, ma'am, nung first akong nag-seminar is 1 week, ganun, sa main office. Ma'am. Okay. Talagang hands-on yung pagtitraining. Opo. Ito po ay nagsimula po. Senador pa noon si Joseph Estrada, siya ang ano ng Kalabaw eh. Wow! Noong pong panahon ni Apo President Joseph Estrada, na noong pa hong senador pa lang siya, Ina-adapt niya yun, ma'am. siya po yung Nag-adapt. nag-adapt at nagpasigla. Sila ni Ma'am Shahani, ma'am, kasi Leticia Shahani Yes, pa po. ma'am. Apo Senator Leticia Mm-mm. Shahani. Yes, ma'am. Opo. yung mga alaga diyan sa Don Mariano Marcos, Opo. yun ang pinamahagi nila nun sa amin. Pero nung 2008, dito sa Rosario, doon kami nabigyan noon February noon eh. February Wow. 8. 10 heads lang yun, ma'am. Kasi 15 lang kami noon na farmers. Walang gustong tumangkilik. Oo, tig-iisa bawat farmer. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, baka po meron po kayong mga gustong batiin. Shout out po kayo, ma'am. Hello, Ma'am Gloria de la Cruz, at saka Ma'am Vilma Gagni sa PCC. Nasa Opo. Bacotan na sila. Sa family niyo po, ma'am. Sa family ko, sa mga anak ko, tatay, nanay, sa asawa ko. Ay, okay po. Ma'am Revelina, maraming salamat po. Thank you din, ma'am, Thank- sa pagsuporta nyo sa aming co-op. Ay, syempre ma'am, mahal natin ang agrikultura. Yes, ma'am. Paunlarin po natin ito, pagtulungan po nating suportahan. Opo, pagyamanin pa po natin ang agrikultura natin. Opo. yes, ma'am. Maraming salamat Okay po. din, ma'am. Thank you din, ma'am. Bali, ang Dairy Box po kasi, ito po ay PCC assisted store po. Bali, ang Dairy Box loan yun po ay nagsimula po noong 2022 po. Ang bestseller po namin is, when it comes to yogurt, is blueberry. Yung mga kababayan natin na health conscious, mas pinipili po nila yung pasteurized milk. And sa mga ibang products, makikita nyo soon dito po sa aming store. Malaki po ang naitulong ng Dairy Box sa ating mga farmers dahil ang Dairy Box po ay siyang processing facility at siyang bahala sa marketing ng kanilang mga produkto. Kasi noon, nung wala pa po ang Dairy Box or yung mga store namin ng LA Farmers, nahihirapang humanap ng buyers at kung minsan nai-spoil na po yung kanilang gatas ng dahil wala pong magmamarket sa kanilang produkto. With the help of Dairy Box and the cooperative, natulungan po natin ang mga farmers benta yung kanilang produkto agad-agad. As of now, wala pa po kaming online shop pero you can reach us through email and cellphone number po. Ma'am, bali po yung produkto po namin ay healthy po siya as well as good for the gut. Kasi may mga live or mga healthy lactobacillus po. At saka yung gatas po, since gatas po siya ng kalabaw, may protein po siya. Ito po, pasteurized drink po namin. Nire-recommend po namin sa mga buntis kasi proven po na yung pag-inom po natin ng pasteurized milk ay nakakatulong para mag-bone development ng baby. Grabe, napakalaking
tulong po ng mga kalabaw sa atin, mga tao, no? Kasi po, bukod sa kaagapay pa natin sila sa pagsasaka, for food production, food supply, nagbibigay pa sila ng gatas sa atin. Sila mismo, meron na po tayong mga Carabao's milk. Yan po talaga ang Pinoy na gatas. Yes. On behalf of Elio Farmers Multipurpose Cooperative, thank you ma'am po para sa pag-promote ng aming produkto. And nagpapasalamat din po kami sa Philippine Carabao Center, National Headquarters at saka amin pong Regional Director, Ma'am Vilma Gagne, and saka mga personnel po ng Philippine Carabao Center at DIMSO. Maraming salamat po sa tulong niyo sa amin. Buong puso po akong nagpapasalamat sa Rocky Side Farm, kay Ma'am Annalyn, at kay Manong Raymond po. At sa inyo po, Ma'am Julie Mar. Thank you po. Thank you very much po. Talagang sobrang nag-enjoy ako kanina dun sa farm, lalo na nung naggagatas ako ng kalabaw. Yes po. Talagang such a great experience po. Mga kaibigan, ang mga kalabaw po, very hard workers po ng mga animals. Kahit po magmula pa ho nung unang panahon, kaagapay na po sila ng ating mga kababayan na magsasaka, sa pagsasaka, sa hirap, sa ginhawa. Ang mga kalabaw po ay talaga hong napaka-tsatsaga, masisipag, mababait, hard workers na para rin pong katangian ng mga Pilipino. Kaya naman po, mga kaibigan, para sa mga naghahanap po ng mga masasarap at dekalidad, very healthy po na mga gatas at yogurt, subukan nyo naman po ang aming mga produkto dito po sa Rosario La Union, ang Dairy Box. Halina, punta na po kayo dito. Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Bida. Dairy Box ang choice ko.